mapamakallulu ampong mapagmalasakit ay pami. Aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kay ako. Ban manakit kapatawaran ang pombye. Lalapit kami kay ako, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kay ako, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakalataw. Aduan mi ngeni kaya ako, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. E mula paboreng miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo retang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ingrasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawag kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lub at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emusana pisawili ingaklis mi kaya ko, king kagulangan mi. Nune bagkus mo keng ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, luklok tamo po. Maya payabak po kaya kayungan, kambeda rin kaya katang pagsariling kapagnasan para kaniting misa, iabetala naman ding makatuki. Para po kareng Triduo San Pedro Apostol, Mr. and Mrs. Richard Bondoc, Mr. and Mrs. Rocky Bondoc, Mr. and Mrs. J.P. Lagman, Mr. and Mrs. Don Mauro Gomez, Mr. and Mrs. Ralph Lawrence Parungaw, Ivy Tricia Bondoc, Richie Bondoc, Randy Bondoc, Mark Gosen, Bernard
Bagtas, Irish Trinidad, Irene Trinidad, John Kenneth Tumang, Maria Angeli Dionisio, Rolimer Ramirez. Para puking kapasalamatan dari Amare et Servi Require, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Engelbert Bondok, para po ka rin birthday blessing dari Father Pablo Sahagun, Marvin Lagundo, Juanita Nozawa, Yolanda Sarmiento, para po ka rin special intentions dari Ditz and Lita David and family, Adrian and Maria Lourdes Tapnyo, para po king kapayapan pilatan ng Russia and Ukraine, para po ka rin kakatamong sponsors, Reng Triduo of Mother of Perpetual Help, Catherine Soliman, Nenita Pineda, Magdalena Alcantara, para po king complete healing ng Mirna Nakpil, at speedy recovery dari Crismel Dealca, Angel Fajardo, Angelina Lising, Rex Urbano, at para po ka rin kaladwa dari Elizabeth, Domingo Sr., Jose, Erlinda, Domingo Jr., Mark Rayner, Nelia, Faustino, Marcelina, Estrelita, Orlando, Isabelita, Delilah, Felipe, Johan Giff, Renato, Ernesto, Adriana, Isaiah, Carl Kent, Revelyn, Christian, Danny, Zenaida, at kareng ega-naga ng kaladwa, Kim Purgatorio. Ing magmisa tamo po kaniting oras, suwapin po yung Reverend Father Arnie Serrano. Talakad tamo po.
Ilagining ipam po ning anak, ang po ning banal Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakyag ning banal Espiritu, mantabay kaya kaingan, At kaya ko antimurin. mayapayaba, kaya kaingan po. May change na ng color, na green, ini po yung kulay na ning karaniwan na panahon, likwatano po rin dugtog-dugtong at kabit-kabit, piyesta, at ngayon at ng aking regular, karaniwan na panahon, ngayon king kalabing at nung Domingo na niti, kabang pagsadyantala naman po rin piyesta, ning indo ning nangangang sao, bukas siya po, at siyempre San Pedro, kempong Miyerkules. Nya patang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusya, naminan talapat pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran pamilunos na kapatawaran ng hapong Ginoo. Ginoong Yesus, sagkatan mo kaming tuki, kay kang alang pamag-alinlangan. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, agkatan mo kaming tuki, kay kang alang pangayantala. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoong Yesus, agkatan mo kaming tuki, kay kang alang takot. Uling itimawa mo kami. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming atsubanwa, ing sala ng Yesus, imbulat na, ing dalundom ning sama at kasalanan. Mayaos king salang ita, adon ming kaya kang pamanang tabi. Iubog mo sana ring biyemi king kaya kang katutuan. Anding puso mi, king kaya kang lugod. Iti adon mi, king kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't, king mumurarang libro, ding ari. Ing ginunga na kang Elias, lanyan niya namang laro Eliseo, anak ng Safat, ning Abel Mehola,
anting propetang kalilimu. Meko yay Elias, at kaybat ikit ni Eliseo, ing anak ng Safat, sasarulyo king marangle. Labilang adwang paris abaka ring makauna keyo, at ing kalabing adwang paris, yo ing sasarul. Di nala niya siping na Elias, at siklob ne, kang Eliseo ing balabal na. Likwa na la ring baka na, at tegal ni Elias, at nga na keya. Mamun ko pa mo kang tatako, at kang imako, at kaybat tuki na ko kaya ko. Peki bat ng Elias, sige, muli na ka pa, problema ito kanako. Inyabeli ka na lang Eliseo ring baka na, at peteno ring kaparis abaka. Linuto na ing karni at gewa na lang panangab ding paud. Pemyeno ing karni karing tao at penganda iti. Kaybat na nito, likwa na lo, at tinuki kang Elias bilang kasawop na. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ika Ginoo ing bukod kong mano. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling kaya ka ako magsantong. Ing Diyos ka akong sabyan, iko ing kakong bukod Panginoon. Nanumang mayap ingat syuka ko, pigkalub mo ka na ako. Iko, Ginoo, ing bukod kong pibandyan. Ing Ginoo ka kuyang puryan, uling kaku babiyayang mayap akausukan. Kakong kaisipan kayayang tataryan, busal naman ning kabengyan. Eke malyaring kalingwan ing Ginoo, uling parati ang atsu king siping ko, matatag ko at mauugon. Inya ing puso ko masayayo, at matulayo ing kakong kaladwo, pati pamikakatawan ko panatagyo. Emo ipaintulot ing miras ko king karinanding mete, ni emo ipaintulot king ding kaya kang kakaluguran, dungdungande ing kutkutan. Ing dalan apainturo king bie, kako papakit me. Siping mo at syutulang alang kapante, ing sawop mo, magdalang tulang alang kapupusan. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, Karingtao, Galacia.
Inyong ikristo, gewa na katamong malaya. Burino ing manatili tamong malaya. Uli nito, manatili ko sanang anting taong timawa, at eyo na ipayintulot ing mayalipan kupang pasibayo. Kapatad ko, antimo ing baluyo na, king katimawan karin ko may ngayawos. Dapot, eyo gagawan sangkan iting katimawan, ban pasakop kayo king agyag ning laman. Bagkus, pakikwanan yung inglugod yang mutos kaya kayo, king pamisusuywan yu. Pablasang ing kabilugan a batas, mumuli yaking metong mong kautusan. Luguran niye ing kalupa yung tao, antimo ing sarili yu. Dapot, nung mengari kayo karing animal, mipapanasakit at mipapanira, mingat kayo. Magkang ing mabilog a komunidad, yang lubos yung siran. Payintulot yung linawan ko, ing burikong sabyan. Nung ing tukuyan yu, yapin ing banal a espiritu, mirayo kayo, king nano pamang panganib. Munyedalan, king agyag ning kekong laman. Uling ing agyag ning laman, makakontra king espiritu, at ing burining espiritu, makakontra king agyag ning laman. Pauli napin ning may gitdang pamilaban ding adwa, inya maralas eyo ato tuparan ing mayap yung kapagnasan. Nung ing espiritu, ya ing kekong tukyan, ala na kayo king lalam ng upaya ning batas. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po yung maya pabalita. Ausan dakong kakaluguran, nga na ning Ginoo. Uling ing sablang dimdam ko kang igpa ko, pepabalo ko kaya kayo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king may pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Inyang minalapit na ing aldoning pamanukyat banwa, inari ng Jesus king lubna ing marapya Jerusalem. Te padalayang tubo da makauna kaya. Adeti mintada king meto nga baryo ning Samaria. At si Jara ing sabla para kaya. Dapat ding tao ka rin, eretinggap uli nga pansingan da king papuntaya Jerusalem. Inyang ikit da iti, ri Santiago tuwan, halagad na. Sinabi ra kaya, Ginoo, buri mo, ing pati pa kaming api, iba't banwa, bantampusan darete. Berik danong Jesus at sebiyana nala, at sinulong la king aliwang baryo.
Kabang lalakad da king dalan, ing metong nga lalaki, sinabi na kaya, ako tukyanda ka, no ka rin ka man munta. Tegiba ng Yesus kaya, di ngasang gubat atin lang lungga, ating ayop, atin yang sali. Dapat ing anak ng tao, alayang pagulunan man, ban pa'y nawa. Sinabi na king metong, tuki ka na ako. Dapat iting lalaki sinabi na, tuki ko kaya kayo, dapat paborin nyo pa mong ilibing kay tatang ko. Nga ng Yesus kaya, paborin mong ding mete, ikot-kot doring karelang mete. Dapat tuki ka, at ipanaran mo yung pamagari ng Diyos. Ang metong pang lalaki sinabi na, tuki ko kaya ka Ginoo, dapat paborin mo ko pang makapamun karing pamilya ko. Sinabi ng Yesus kaya, ang ninumang magumpisang sarol, at babalikin dya king kagulutan na, ay maging karapat dapat king kayarian ng Diyos. Ing maya pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ko, O Kristo. Ngayon pong mga labas, ay nandito pala yung mga sisters. Ngayon pong mga nakaraan, no, mayroong mga kapatid na paring na ordinahan, mga bagong pare. No. Actually po, 5 na po yung naordinahan. 6 po yan. Yung pang-6 ay sa Martes ang ordination. At yung pong mga ganyang okasyon sa simbahan, yan po ang hindi ko sinasalanan na puntahan. Lagi po yan mga priorities sa aking schedule. No? Kasi ito po yung paraan para i-welcome yung mga kapatid na magiging kasama, katulong sa paglilingkod sa simbahan, yung mga pare. At the same time po, pag maganyang ordination, ito'y pamamaraan ko para sariwain ko rin ang aking sariling ordinasyon. Para ito'y laging sariwa at manatili ang aking zeal, energy sa aking tungkulin bilang pare. No? At siyempre po, pag mga ganyang okasyon, no, yan po yung masasayang okasyon, nakikita ko kung paanong ginagastusan talaga ang pagdiriwang. No? Yung pamilya, tsaka yung buong parokya. No? Ngayon po nga po, mas magagarbo yung mga batang pare ngayon. Nung sa amin po, nung ordinahan ako, sama-sama kami, walang magkakaklase, sabay-sabay po kami. Natatandaan ko pa, 1988. Kaya mag-34 years na po ako. 14,000 pong lahat ng ginastos ko doon sa okasyon. Kasama na yung suot ko, kasama yung reception, kasama ng lahat ng gastos. Sa bawat sa amin, 14,000. Napakamura pa noon, no? At yung pong reception noon, nakapack lang na mga pagkain, pinabigay sa mga tao. Ganun lang kasimple. Pero ngayon po, yung mga bata, mas bongacious. Yung ordinasyon ng mga. Tapos kami mga pare, ngayon mayroon pang mga pabaon. No, sa amin, stampita lang ang pinamimigay namin sa mga guests, sa mga visitors. So anyway po, masaya naman, maganda naman na pinagdiriwang. Kasi nga naman, no, ang dalang lang ng ordination. At the same time, kung mayroong isang biyayang tatanggapin ang isang tao, ay siya'y piliin o tawagin ng Diyos sa buhay paglilingkod sa Kanya. At kung mayroong kinararangalang isang pamilya, hindi yung nakapag-doktor ang anak nila, nakapag-attorney, kundi ito'y nakapagpare. No, kasi para sa atin, ito'y biyaya galing sa Diyos. Ang Diyos, ang Panginoon, ang tangilang tumatawag sa mga kalalakihan para piliin niyang maglingkod sa Kanya at sa Kanyang bayan. Kaya ganyan po yung pagdiriwang. Kaya parang dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ito, si propeta, hindi pa siya propeta, si Eliseo dito, nung tawagin siya ng Panginoon through prophet Elias, iniwanan niya ang kanyang karangyaan sa buhay. Medyo mayaman tong mama. Hindi pa siya mama. Mayaman tong bata, pero iniwanan ng lahat. At pinagdiwang ang kanyang pagiging propeta, pagkatawag sa pagkapropeta. Kasi 2 sa kanyang mga baka ay kanyang kinatay. Pinagsunog pa yung pamatok
At ito ang pinagluto sa mga bakat. Pinakain sa mga tao nila. Pinagdiwang talaga. Siyempre naman, no, malaking biyaya yan ang pagiging propeta. No. Pero alam niyo po, ito si Prophet Eliseo, kami bilang pare, pinagdiriwang ang entrada sa buhay na ito. Pero hindi madali ang maging propeta, hindi madali ang maging pare. Pinagdiriwang ito, pero ang daming mga pagsubok, maraming problema, maraming paghihirap na pwedeng pagdaanan. Kaya pag nakikita ko po itong mga bagong pare, sabi ko, wala pa sila sa realidad. Mamumulat lang kanilang mga mata pag magsisimula na silang magtrabaho bilang pare. Kasi ang pagiging pare ngayon, hindi lang nagmimisa, hindi lang nagbibinyag, hindi lang nagdarasal. Pag pari ka, ikaw ay isang pinuno. Ikaw ay isang namumuno sa bayan ng Diyos. Kaya ang tawag niyo po sa amin is Father. Ibig sabihin kami ang tatay ng mananampalataya. At ika nga po ng kasabihan, madaling maging tatay. Mahirap magpakatatay. At yan po yung pagiging pare. Kung sa tingin nyo, napakasarap, napakadali. Pero ito'y punong-puno ng pagsubok at pwedeng haraping mga problema at mga hamon, tukso sa buhay. Kasi nga, bilang pare, ikaw ay pinuno. At sa araw pong ito, hindi lang kaming mga pareng aking naaalaala ang naiisip, kundi yung mga hinalal nating mga mamumuno sa atin sa nakarang eleksyon. Yung mga konsihal, mayor, gobernador, presidente. Kasi nakikita ko rin po ang aking sarili sa kanila. Sila yung mga pinuno. At alam ko, maraming pagdadaanan yung mga pinunong yan. Maraming pagsubok, tukso na dadaan sa buhay nila. Kaya marapat lang po na hindi lang kami mga paring pinuno niyang pagdasal, kundi yung mga civil leaders natin. Silang lahat ay pagdasal natin. At napakahalaga na tanggapin natin. Kami pong mga pare, kung minsan naawa ko sa ibang mga pare, hindi pa naman sila napupunta sa isang parokya, ang dami nang kumukontra sa kanila. Ang dami nang nire-reject sa kanila. Ang hirap magtrabaho pag hindi ka tinatanggap. At ganito rin po itong ating mga bagong halal na mga pinuno. Kaya hindi natin sila binoto, pero sila'y ang majority na nanalo. Kailangan tanggapin natin silang lahat at suportahan. At higit sa lahat, ipagdasal natin sila. Ano nga ba naman ang harapin ng isang pinuno? Ano bang nakaambang sa kanilang pamumuno? Dito po sa ating ebanghelyo, itong ating matutunghayan. Kasi ang ultimo yung Panginoon naman mismo isang namuno sa atin. At yung mga alagad niya, ganun din ang kanilang dadanasin. No. Kaya ano pong mga hinarapan nito? Dito po sa ating ebanghelyo, isang hinarapan ng Panginoon. Eto, habang papunta sa Jerusalem, kasama yung mga lagad, hinarangan sila ng taga Samaria. Ayaw silang padaanin doon. No. At sa buhay ng isang pinuno, maraming haharang, maraming kokontra, maraming sasalungat, maraming hindi papayag sa desisyon, maraming hindi sasang-ayon sa anumang gusto ng pinuno. Pag nagkaganon na mayroong mga oposisyon, anong gagawin mo ikaw na pinuno? Sa ating ebanghelyo, yung dalawa sa mga lagad ng Panginoon, sabi sa Panginoon, Panginoon, gusto mo magdasal kami para umulan ng apoy dyan sa Samaria at sila'y masunog. Sa harap ng oposisyon, ang pwede natin gawin, magipagpunong braso tayo sa mga oposisyon. Labanan natin sila. Awayin natin sila. Baka makalimutan ko sasabihin ko. Pwede gumamit ng kamay na bakal para ganyan. Tulad nitong mga alagad dito na gustong burahin sa mundo yung Samaria. Na sa ating pong karanasan, meron ng mga leader na ganyan. Sino mang kumukontra sa kanila,
binabanatan nila o niya. Pag kumontra ka sa kanyang gusto, sa kanilang patakaran, ang mahirap, baka patutokhang ka pa. O kaya, pag kumontra ka, babansagang kang komunista. Kaya kami po mga pare, kuminsan pag kumukontra palakad ng pamahalaan, ilang beses na rin tinawag na komunista yung mga pare. Kahit nung panahon po ni Pinoy, nung pinaglalaban namin yung sa reproductive health bill, ang dami ng mga paninirang narinig ko sa simbahan. Tinawag pag aming mga damaso. Yung mga masasamang salita, pagpapahiya sa amin. Tapos ngayon yun nga, na komunista. Pero alam niyo, hindi naman lahat ng kontra ay kalaban. Hindi naman lahat ng oposisyon, opposing views, ay dapat ituring nakatunggali. Dapat makita rin kung minsan kung sinong kumokontra, sinong nag-o-oppose. Sila yung mga kakampi at kasangga. Sila yung may magandang hangarin para sa pangkalahatan. Alam niyo po, nung na-assign ako sa isang parokya ng early 2000, sa isang pulong namin, pinag-usapan na yung mga altar servers, kung pwede weekly, pupunta ng parokya para doon magpulong. Lahat ng mga altar servers. Sumang-ayon ng majority ng CPC, pero doon sa isa. Ayaw papuntahin yung mga altar servers niya sa sentro. Kaya tinanong ko, bakit ayaw mo? Kasi among, sabi niya, lahat ng yan, yung mga baryo, pag pasahe, papunta ng parokya, 5 piso lang ang bayad dyan, sabi niya. 5 piso ang pamasahe. Sa amin, tricycle, walang pupuntang sasakyan papunta ng parokya. Noon po'y 20 pesos. Paano yung pamasahe naming mga mahihirap namin mga altar servers? 20 pesos per head. No, kahit chip in kami, kung weekly, mamamatay kami among sa gastos. Lalo na siguro ngayon, no? Ang mahal ng pamasahe niya ngayon. At kung ganun po, pag hindi mo pakikinggan yung mga nag-o-oppose, hindi mo maunawaan. Pero pag pinakinggan mo and you begin to understand, you'll come up with a better decision na walang masasagaan at ito'y sapakanan ng lahat. At ito nga po sa mga ngayon maupo, sana ganyan. Matuto silang makinig, buksan ang kaisipan sa anumang views ng bawat isa. After all, anumang mungkahi, dapat ito'y para sa pangkalahatan, hindi pansarili lamang. At ang mabuting leader, diyan dapat siya magaling. Very wise siya sa mga mungkahi na ang pakay mas maraming makikinabang kaysa iilan lamang. Yung pangalawa po rito, na pwedeng daanan ng isang namumuno. Hindi lang kami mga pare. Yan, mga inalal natin. Kaya dapat talaga natin silang pagdasal. Mahirap ang pagiging pinuno. Yung isa ultimo yung konting pahinga, baka masakripisyo pa. Pag ikaw ay nagsimulang mamuno, pwedeng kuminsan, oras ng pahinga, iistorbuhin ka pa. Ito po sinabi ng Panginoon dito na yung anak ng tao ay wala mang kahit unan na paghihigaan. Buti pa yung mga asong gubat may lungga, sabi niya mga ibon, may pugad, pero ang anak ng tao walang mahigaan. He was talking about yung kapaguran ng isang namumuno. At yung isang namumuno, dapat hanggang magpakapagod at isakripisyo man ang pansariling interes at sariling pasarap sa buhay. Kuminsan po, naisip ko yung mga barangay captain natin, mas masirap ang maging barangay captain.
Kasi nakatutok sila sa barangay. Anumang problema, dinadala sa kanila. Madaling araw, hating gabi, pupuntahan. Bakit? Nag-aaway yung mag-asawa, sila pang mag-aareglo. Nag-aaway yung dalawang bata, doon sa sitio, pupuntahan pa. Kahit anong oras. Pero ito po yung piniling buhay, kailangan yakapin. Kung ito man ay nanganguluan ng kapaguran, kailangan ay tanggapin. Yan ay parte, kasama na sa buhay ng isang namumuno. At ito pong ating mga pinili. Ito sana ay nakita na nila at handa na nilang yakapin anumang kapaguran na nakaumang, naghihintay sa kanila. Ako po bilang pari. Dito nga, sabi nga ni Among Ed dito sa Mexico, pagod na pagod ang pari dito sa Mexico. Kasi kung minsan, yung mga patay, pag namatay ang isa, sunod-sunod. At ang hirap kung minsan, pag may mga okasyon ng simbahan, doon pa sila sumasabay. Kaya kayo po, pag namatay, mamili naman kayo ng oras. No? Huwag kayong mamamatay sa Pasko, ha? O kaya sa mga pista. No? Hindi namin kayo may sisingin sa schedule. No? Kaya, agwantan nyo pa may ko, pamamatay. Putang lang schedule ka rin kayo. Pero ito po, ito yung realidad. Sa't namumuno ka, ihanda mo sarili mo sa kapaguran. Yan, kaya kailangan natin silang ipagdasal para lagi silang energetic, punong-puno ng sigla at lakas, harapin ang kanilang responsibilidad. At pangatlo po, ang nabanggit dito sa ating ebanghelyo, sabi ng Panginoon, yung gustong sumunod sa Kanya. No. Sabi ng isa, susunod ako sa inyo, pero hayaan niyo muna akong mag-ilibing ang aking tatay. Ito po'y tumutukoy sa anumang pamumuno, pagkapari man o anuman. Kailangan hindi mahabang yung buntot sa pamilya. Pag masyadong mahabang buntot mo sa pamilya, baka sa iyong pamumuno, pamilya na lang ang iyong paglilingkuran. Kamag-anak na lang ang makikinabang. Ito po yung tinatawag nating nepotism. Nepotism. Kaya mayroong mga ibang mga leaders, pag naging pinuno sila, lahat ng posisyon sa gobyerno, mga kamag-anak, mga kaibigan, mga nangampanya nung nakarang eleksyon, nagbabayad ng utang na loob. Ganyan. Kaya tuloy, hindi makaungos ang bayan kasi mga hindi competent yung mga napili. Walang kakayahan at kakayanan. Sinisweldan sila ng bayan na wala namang kakayanan. Kasi nga, mahabang buntot nitong pinuno sa pamilya niya at kamag-anak. Kaya gusto ko po yung speech ni Erap nung naging presidente si Erap, di ba? Kayo pong mga nakakaalala pa noon, sabi niya, sa kanyang pamumuno, sabi niya, walang pamilya, walang kamag-anak, walang kaibigan. Ngayon pala, nagiinuman sila dun sa palasyo hanggang madaling araw. At dito nga po yan, isang tukso, pag namuno ka, ay yung pamilya. Na baka sila nga makikinabang sa pag-upo mo sa trono ng panunungkulan. Kaya, ulit, talagang dapat nating ipagdasal sila. At ang panghuli po, na nabanggit ng Panginoon dito, na pwedeng harapin ang isang namumuno, hindi lang mga pare, ay yung pwedeng looking back, yung babalikid. Ito na yung buhay mo binabalikan pa yung dating buhay. Sabi ng isang dinyata ng university, sabi niya, nilalarawan niya isang namumuno, sabi niya, sana, mas maganda sana, yung aming gobernador,
na mas present siya sa kanyang opisina. Ang nangyari, mas wala siya sa kanyang opisina kaysa nandito. Kasi nga, yung naging gobernador nila ay naging happy-go-lucky. Mas mahilig sa pagpapasarap sa sarili. Kaya ganoon na nung maupo bilang gobernador, wala namang time kasi mas gusto niya yung buhay na happy-go-lucky. He was not ready for the responsibilities of being a governor. Binabalikan lagi yung buhay pag binata. Para bang mag nag-asawa ka, kinasal ka na, dapat nakatutok na ang buhay mo sa asawa mo, sa pamilya. Yung ibang mga lalaki, nag-aastang mga binata. Walang oras sa pamilya. Mabisyo pa. Ito yung sinasabi ng Panginoon. Hindi naman pwedeng ganon. Kaya pag ito na yung nasa harapan, ito yung harapin at tutukan at yakapin. Ang mahirap pa po dito, sa ganito, kapag mga mabibigat na desisyon, na dapat nabuo na sa council ang kaya nausapin para sa kapakanan ng nakakarami. Meron kang utang na loob sa isang makapangyarihan sa iyong bayan. Kaya yung paninimbangan. Pagbibigyan mo ba si kumpare mo na makapangyarihan sa bayan? O yung kapakanan ng buong bayan? At dito, ang tinutukoy ng Panginoon, sometimes we need to be firm in our decision. Kahit na may masagasaan ni naman, if it is for the welfare ng nakakarami, yan ang dapat pairalin. Kaya ito po, kaya sabi ko nga sa inyo, hindi po madaling maging buhay pinuno, kaya dapat pagdasal natin, hindi lang kami mga pare, kundi yung mga nahalal natin. Let us support them, let us pray for them. Kasi hindi ganun kadali ang harapin nila. Sabi ng ating ikalawang pagbasa, nung intukyan nyo, yapining banal espiritu, mirayo kayo, king nano pamang panganib. Sana nga sinamang pinuno, marunong pakinggan ang banal na espiritu. Kasi pag ganun, malalayo sa panganib ang kanilang sinasakupan at sila mismo. Kaya marapat po na ito nga, pagdasal natin ng mga pinuno natin. Kasi pag naging matino sila, pag naging mabuti silang pinuno, hindi lang sila pararangalan ng bayan. Hindi lang sila sasaluduhin at igagalang ng lahat. Kundi once they become successful sa kanilang pamumuno, makikinabang tayong lahat. Amen. Ngayon po yung ating ihayag ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantay ako. King Diyos, ipang mayupayang tutu, lilalang king banwat yatu, at kang Hesukristo ng anak ng bugtong nga ginutamo. Pengagli king upaya ng banal na Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, nipa ako king Cruz, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubiyang medye. Pepay ta sa banwa, makalukluk wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, banmukum ka rin mabiyempong menga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ting santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king bie alananga. Amen. Para lamo rin kaya kang tubo darapan mo banisa jara in kaya kang panyatang. Ginong Jesus, kapamilataning pangisnawan in kaya kang Espiritu, agyagan mo ring tao ngini, ban palabungan ding kayarian mo. Ulinita ang aming manalangin, Ginoo datang nasa ing kayarian mo. Ginoo datang nasa ing kayarian mo. Iparalamo rin kay kang tubod ning kalayan.
Karing kampo ring bihag, ketiking yato. Karing sukulan, karing atsu sumangid ning alambring ating suksok. Inya nga aming manalangin. Ginudatang nasay kayarian mo. Iparalamo rin kaya kang tubod ning lugod at lunos karing bansang magkasakit king danop at kayalan uran. Karing lugal ding tutong maluka at busal ding kalulu at mipayimburisan. Inya ng aming manalangin. Ginudatang nasaing kayarian mo. Iparalamo rin kaya kang tubod ning kapayapan. Karing kwartel ding sundalos. Pabrika ring sandata at bodega ring balas. Kuta ring rebeldi at pribadong hukbo. Inya ng aming manalangin. Ginudatang nasaing kayarian mo. Ginu, paralakang tubod ning kamulog. Karing eskenitang mipayimburisan. Karing kwarturang malungkot ding magdili-dili. Karing lalam tepe, ring may kalingwan, karing kaya kaming syudad. Inya ng aming manalangin. Ginudatang nasaing kayarian mo. Ginu, paralakang tubod ning katuliran. Karing pabrikang magsamantala, karing karelang talapagobra. Karing pila ring manintun obra. Inya ng aming manalangin. Ginudatang nasaing kayarian mo. Ginu, paralakang mapagkumbabang tubod karing kalulu. Karing sugapa na karing bawal apanulo. At king alak, karing ating sakit, king isip at katawan. Inya ng aming manalangin. Ginudatang nasay kayarian mo. Ginu, manatili kang paralang tubod ning mayap abalita. Karing komunidad ding kaya kaming parokya. At busal ding sablang bansa, niting yatong maleparan. Inya ng aming manalangin. Ginudatang nasaing kayarian mo. Ngeni, adwanta mo po ing sarilitang kapagnasan. Ginong Yesus, sala ka mangulon, bani painawa yung buntok mo. Emo kaya paintulutan, painawa, gisingan mo king kaya kang iglesia, ing kapag nasan palabong king kayarian mo, ating sigasig mi pasyag kaniti. Ikayong mabiyaming Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Reta pong makasadyang mag-offer, pwede na lang pong muntaking libutan. Daun upang ikaw, kinukala kong Diyos. Kinsabang kaya patlubo, e bakit mo manako? Nanunga daun upang ikaw, kinukala kong Diyos. Uling sa blake kalaman,
Manalangin kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan niya saning ginuiting daon karinggamat mo, king kapurit kaligayan ning kayang lagyu, king kakatam ka sa plala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginong Diyos, kapamilatan din kay kang sakramento, ipagkalub mo kay kaming upaya ning kay kang grasya. Manano sanang iting Eukaristya, sa pana kaming sumuyong mitmong katapatan kay ka. Tiyado miking lagyunan namang Jesus sa ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka ang timuri, yat nayo rin puso yo. makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratid numang karinoy pa. Diyos king anangang adabos mayipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Kapamilatan ng kayang krus at pamanyubling mebye, kinabos mo kami king alang kapapusan na kamatayan, at tinaos mo kami king ligaya ginawa kay kaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal na balayan, balena iniwi. Numan ka rin papasag milaring mayupaya mong dapat, uling inaos mo kami iba't king karalumduman, ban miras king sarili mong makapagmula ng sala. Ulinita kami rin sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng naming babye, kapurian kaya ka. Ay, manal ka o Ginoo, manalan tayo kaya. Ibuyay manwa, ibuyay yan, ingke kang ligaya. Hosana, Hosana, ingkang katas-katasan. Hosana, Hosana, ingkang katas-katasan. Manyaring darata, inlagunan ingkero. Hosana, Hosana, ingkang katas-katasan. Hosana, Hosana, ingkang katas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kay kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuwaning tinapete pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan iti ko nga at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka, at binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, Ginoo, kaya kami ang naganapay. Pag-asumbi mong bebe, kaya kami ang pagmasasyan. Manyatang mong maligaya, kaya kami ang Amen, Amen, Amen. Yang ini gaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusul, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap pek ilugod,
kambe ng Francisco kay kaming Papa, at ti Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka naman din kapatid ming Pepe Inawan at maninayang sabing miye, ading sablang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang angga. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, ang kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kay kabaning panahon, puriyan takat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ibang mayupayang tutup, kagawning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Napamintoging amahan talapangabo sa mibok yung banalang turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasawpan ning kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, aminigtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Timi ka kapatid, masyatangin pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan po. Amilalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mo kami,
Ning malugod at maganakatang Ginoo, ning kordero ning Dios sa minalako king kasalanan ning iato. Nang tamang makasadyan tanggap kaya kanitimbanan ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasming amana mo, kumayap na ako. Lord, I walked one cold night and heard the wind call my name. I closed my ears till I heard the call of the wind from within. Lord, I'm weak and small. What can I do for you, my Lord? I fear to be cold, to be
Talakad tamo po. Manalangin tamo. Ginoo, iti sanang sakripisyo at pamakinabang, pagkaluban na keng dage, king kekang biye, at so pa na kaming miyatad, king lugod mo, karing sablang sulok ning yato. Ipagkalumiti kaya kami, kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. At yung ginoo, mantabi kaya kayo, At kaya ko at imurin. at bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupayang tuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. may arinig kaya katang kapag masusyan, niya umetaning luguran at siwan ng Diyos, ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya pa oras. Kaya rin. Gandang araw, marami pong salamat.